IFM News. Punta naman tayo sa Bayan Hall ng Bayambang. Dinaluhan ng mga residente ng Barangay San Vicente, Bayambang ang public consultation bago simulan ang konstruksyon ng bagong Wawa Bridge ngayong taon. Tinalakay sa pagtitipon ng mga epektong maidudulot ng konstruksyon na maaaring magtagal ng ilang buwan, partikular sa kompensasyon ng mga landowners na madadamay sa proyekto. Tiniyak naman ng Department of Public Works and Highways o DPWH na idadaan sa tamang proseso at ibibigay ang nararapat sa mga may-ari ng lupa. Magtatayo ang tanggapan ng pansamantalang tulay na may limitadong kapasidad sa mga sasakyan bago simulan at habang nagpapatuloy ang konstruksyon ng tulay. Ngayong Marso, nakatakdang isagawa ang groundbreaking na hudyat ng pagsisimula ng konstruksyon ng bagong Wawa Bridge. IFM News. IFM News. IFM News.